Sasabak na ang Team Pangasinan sa 2024 Maharlika Pilipinas Basketball League o MPBL season. Mag-uumpisa ito sa darating na March 16. Nitong February 7, pinirmahan ang franchise agreement sa pagitan ni MPBL Commissioner Kenneth Doremdes at former Bayambang Mayor Cesar Cambao, ang franchise owner. Ang Pangasinan team ay kikilalanin bilang Pangasinan Heat. Pangasinan daw will soon be the solar capital of the Philippines because of our ating solar projects, no? Naging tulay ng pagsali sa liga ng Pangasinan team si 1st District Congressman Art Celeste. I traveled to Manila going to Bayambang para lang isabi sa kanya na may usapan kami ni Gobla at sina Brian nagagawa ng team. So you will be the franchise owner. Buo ang suporta ni Governor Ramon Monmangico III sa nasabing team. Anya, malaking bagay ito para mabigyan ng pagkakataon ng mga basketbolista na maipakita ang kanilang talento sa isang professional league gaya ng MPBL. For our players, definitely you have the support of the province and the leaders of the province. So, galingan natin kasi yun ang ating slogan. Ang galing. Si Alaminos City Mayor Art Brian C. Celeste ang instrumento sa pagbuo ng Pangasinan team. Ipaglaban natin ang ating probinsya dahil nakasalalay ang ating honor, nakasalalay ang ating pride sa laban na ito. And to end my message, tandaan natin, we are only given 1 month. Masyado na tayong na-delay. But, hindi ibig sabihin magiging kulala tayo. All men are created equal. Some work harder in pre-season. So this is the off-season. Galingan ninyo. Ipakita ninyo ang gilas ninyo para sa probinsya ng Pangasinan. Labis namang ikinatuwa ni MPBL Commissioner Kenneth Doremdes ang pagpasok sa Liga ng Pangasinan. Natutuwa rin kami dahil sa composition ng team ng Pangasinan and dun sa plans nila is align sa dun sa vision ng Liga, which is to develop homegrown players and to give more opportunities sa kanila and exposure na mabigyan sila ng pagkakataon na mag-shine dito sa Liga ng PBL. Magsisilbing coaching staff ng Pangasinan Heat ang mga PBA legends na pawang Pangasinense. Kinabibilangan ito ni Lakay Danny Ildefonso, June Marzan, Marlo Aquino at Chris Calagio. Ang pagpirma sa franchise agreement ay sinaksihan din ng mga opisyal ng pamahalang panlalawigan gaya ni Provincial Legal Officer Attorney Baby Ruth Torre at Board Member Napoleon Fontelera. Ang MPBL ay binubuo ng 29 teams. Nag-umpisa ito noong 2017. Taong 2021, naaprubahan ng Games and Amusement Board ang professional league status nito. Ang pambansang kamao na si former Senator Manny Pacquiao ang founder ng MPBL. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.